is your number one FM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Alam mo ba yung pakiramdam na pagod ka na pero wala nang maramdaman dahil manhid na ang katawan? Na ang tanging bumubuhay sa dugo ay ang obligasyon sa trabaho. Napakabigat kumilos. Tipong kagigising pa lamang ay gusto na ulit matulog. Lalo na kapag umuuwi sa bahay na alam mong walang sasalubong, swerte na kung may ipis man lang na manggugulat pagpasok. Ibinabad ko ang aking sarili sa shower upang may konting gaan sa pakiramdam. Sana may kakaibang bagay na mangyari ngayong araw para man lang mabago ang mood. Sa tsaong ang naging sunod kong assignment. Hindi naman naging mahirap ang paghahanap ko dahil anak ng dating kapitan ng barangay ang pakay ko. Kilala nga ang kanilang pamilya sa pagiging maimpluwensya dahil na din sa mahabang serbisyo ng kanilang angkan. Sumalubong sa akin ang masayang mukha ng isang pamilya, hatid na mga larawang nakadikit sa dingding. Marami ring plake ng parangal at pagkilala. Malawak ang sala at may mga mamahaling kagamitan, tanda ng karangyaan. Nakakapagtakang may isang tao sa bahay na ito ang gustong manghiram ng puhunan. Isa pa, hindi din kalakiang halaga ang kaya naming ibigay sa first loan. Nakakabingi ang katahimikan. Halos ikahiya ko ang paggalaw dahil baka lumikha ng ingay. Maging ang orasan sa may pintuan, siguro ay nahihiya na rin kumilos, kaya hindi ko na napansing gumalaw ang mga kamay nito. Magandang umaga po, bati sa akin ni Arlene. Una na kaming nagkita sa opisina nung nakaraang araw, kaya pamilyar na ako sa kanya. Tumango ako ng bahagya at nagsimula na magtanong ng ilang bagay na kasama sa aking guide questions para sa pag-avail ng microfinancing. Bakit nga po ba walang ibang tao? Parang nakakainip lalo na kapag ganito po yung kalaki yung bahay ninyo. Usisa ko. Nasanay na din. Mula pagkabata, ganito na ang setup ng bahay na to. Swerte na siguro sa isang araw na magkita-kita kaming lahat. Sagot ni Arlene. Nakakainip pala, no? Iba talaga kapag maraming pinagkakabalahan. Ano naman pong nagtulak sa inyo para pumasok sa microfinancing considering na hindi nyo naman po kailangan? Base na din sa sources of income nyo. Ang tanong ko pa. Lahat po na nakasulat dyan ay family-owned. In short, walang nakalagay dyan na sa akin nagmula. Gusto ko naman maging proud sa sarili na may nagawa naman ako. Na achievement. I want to start my own business out of my own efforts and interest. Paliwanag ni Arlene. Buti pinayagan kayo ng parents nyo. Muling tanong ko. Hindi nila alam. Matigas ang sagot ni Arlene. Honestly, hindi ko nga alam kung may alam sila sa mga kaya kong gawin. As long as smooth ang business, walang problema. Hindi nila ako tinatanong kung ayos pa ako. Dugtong pa ni Arlene. Ewan ko ba, hindi ko alam kung anong meron sa akin at madalas akong kapitan ng mga kwento. Ang isang tahimik na bahay na gaya nito ay hindi ko akalaing puno pala ng kwento.
Siguro palagay na din ang loob sa akin ni Arlene kaya malaya niyang ikinuwento ang buhay niya. Lumakad patungo sa may pintuan si Arlene. Kinuha niya ang orasan at pinalitan ng baterya. Inikot niya ang pihitan para itama ang oras. Kung tutuusin, alam niyo po ba na walang pagkakaiba ang aming pamilya sa orasan? Ang sabi ni Arlene. Bahagya akong napaisip at hindi napigilang magtanong. Kung pagmamasdan mo kasi ang mga kamay ng orasan, very serene ang galaw ng mga ito. Parang kami ng pamilya ko sa mga pictures. Wala kang makikitang problema. Pero kapag tumingin ka sa likod ng orasan, makikita mo ang struggle ng mga mekanismo upang mapagalaw ito bawat segundo. Paliwanag ni Arlene. Ibinalik ni Arlene ang orasan sa may pintuan at muling naupo sa harapan ko. Alam mo ba mahilig ako mag-bake? Gusto kong pamilya ko ang una makakatikim ng first product ko sa plano kong store. Tulad ulit ng mga kamay ng orasan, tila palaging naghahabulan ng bawat isa. Pero darating ang oras na magtatagpo din silang lahat at yun ay sa hapagkainan. Drama ni Arlene, no? Lahat inuhugutan eh. Pati relo. Relo. Big time, tapos walang battery yung relo. Ang dami mong oras, Arlene, no? Hindi ka masyadong busy. Nakakatuwang isipin na sa kabila ng iba't ibang priority, ay may pamilyang kayang panatilihin ang sabay-sabay na pagdulog sa hapagkainan. Kung ang bawat pamilya ay sabay-sabay kumain kahit isang beses isang araw, marami sigurong problema ang agad na malulunasan. Bagay na hindi ko naranasan kailanman. Bago ako sumakay ng bus ay tinitigan ko muna ang aking relo. Hindi ko maipaliwanag kung bakit excited at napangiti pa ako nang makita kong nagtagpo ang 3 kamay nito. 12:00 na. Pareho silang may problema. May something. O sige. Sabi ko na eh. May drama ba dapat yung 12:00 na? Siguro kapag ka nasa state of high emotions, yung meron ka pinagdadaanan, Lahat may ibig sabihin. lahat may meaning. Or maaaring- Ultimo yung di ba parang may isip mo, totoo naman eh, may isip mo na ang buhay ko ngayon ay parang orasan. Akala mo kalmado lang sa harapan, pero kapag ka, totoo naman, Oo. kapag ka binuksan mo, makikita mo yung very intricate na mekanismo sa likod Oo. na gumagalaw para bumuhay sa isang kemerot. Diba? Ganon talaga pag may ganap no? Pag may pinagdadaanan, lahat merong meaning. Totoo ka dyan. O maaaring hindi lang sadya tayo artistic ka. Baka hindi lang tayo artistic. Oo, kasi para sa isang taong ma-art, Oo. di ba lahat ng bagay may ibig sabihin, may lalim. O, di ba? Na-excite ako na makita kong nagtagpo ang 3 kamay nito. 12:00 na. Break time Ako na. pag nag-alas 12, Kakain na. yun ang nasa isip ko. Ano kayang ulam ni Manang Tess? Correct, Siguro correct. baka hindi lang tayo. Hindi tayo ma-art. Ako ma-arte lang ako, partner. Hindi ako ma-art na tao. Alam mo, tangay niyo dati meron akong jowa. Mahilig sa art. Oo. Dinala niya ako sa art museum. Tapos may kita siya sa akin painting. Tapos sabi niya sa akin, anong sinasabi sa'yo ng painting? Promise, hindi ko talaga alam ko. Sabi niya, ano yung Nafe-feel mo. nafe-feel mo, parang ano yung emotion na nakukuha mo sa pagtitig sa painting. Ako talaga, lahat ng katilinuhan ko, trinay ko talagang gamitin ng mga oras na yun. Naintindihan mo. Naintindihan ko, pero wala. Anong sinabi mo? Anong naging comment mo? Break na tayo. Hindi tayo magkakatugma ever. Kasi yung painting parang winasiwas na pintura lang. Hindi ko talaga, oo, parang abstract kasi. So, Pero para sa kanila, kinakausap sila ang daming message na gustong ipahiwatig ng ang painting sinabi ko ngayon. na lang is hindi ako unsure ako eh. Parang naghahalo yung emotions Pinaplastic ko mo siya. ngayon.
Sabi niya, pinaplastic mo ko, wag ka nga. Sabi ko, unsure ako, naghahalo yung emotions ko. Ikaw, yan, binalik ko sa kanya. Tapos ang lalim nung pagkakaintindi niya. Tapos tinititigan ko yung painting. Sabi ko, paano? Ha? O gano'n? Ha? Saan banda Nakita ko lang black siya, gano'n. Oo, saan banda yung mga sinasabi mo gusto kong sabihin? So after a few days, ang break na kami kasi hindi ko talaga siya masakyan, Oo, promise. so maybe that's why. Oo, Kaya hindi tayo nakarelate or Oo. nahirapan tayong kunin. Tapos na ba? Tapos na. Ah, okay. Akala ko may kasunod pa eh. Kasi dumikit na yung orasan. Oo, kaya tapos alas 12 na tapos na. O, di ba? Hindi, pero madami namang magandang hugot yung Boracay. Yes, Di ba? yes. Una, totoo naman na minsan ang isang bahay sobrang laki, pero it doesn't necessarily mean na sobrang masaya ang isang bahay na sobrang laki. Totoo. Di ba? Parang tingnan mo naman yung eksena nitong Buena Pamilya. Oo, di ba? Na parang ang laki-laki, ang luwag-luwag, pero parang ang hirap gumalaw. Oh, correct. Di ba? Parang gano'n, parang Compared dun sa mga nagsisiksikan, di ba? Talaga ang sala nila, bedroom din nila. Tama. Totoo yun. Di ba may mga ganong bahay na pagsapit ng alas 7 ng gabi, yung sala nila, nakalatag na yung banig, Correct, yung unan, correct. tas tabi-tabi yung mga magkakapatid. Masaya yung ganun eh. Ito, may kanya-kanyang kwarto. Pag sobrang yaman nyo, may kanya-kanya kayong kwarto, hindi na kayo nag-uusap. tahimik. Oo. Di ba? Tapos tingnan mo, meron silang pambili ng masasarap na pagkain pero hindi sila nagsasabay-sabay sa pagkainan. Di ba? Minsan Correct. naiinggit tayo dun sa mga mas mayayaman sa atin kung paano yung marangyang buhay. Pero sometimes, sila din mismo naiinggit dun sa mga simple lang ang pamumuhay, na simple lang din ang concerns, di ba? Totoo yan. Yung less complicated. Correct. Di ba, with great power comes great responsibility. Na minsan sa sobrang dami na ng resources natin, kung saan na tayo nagpupunta. Tama. Kung ano-ano na yung mga ginagawa natin. To the point na nakakalimutan na natin yung basics na ginagawa ng tao. Correct. Which is magstay lang sa bahay, mag-usap-usap nanay tatay, pagdating ng Tama. hapunan, nagkikwentuhan. Minsan hindi na natin nagagawa yun. Naku, kasalanan na naman ng social media yan. Sa gadget time pa lang, kabisyo eh. Di ba? Sa gadget time pa lang, Oo. ubus na yung oras ng lahat ng mga tao sa loob ng bahay. Correct. Sa pagkainan, sana i-practice po na bawal ang cellphone. Tama. Para makapag-usap naman talaga ng normal. Di ba yun yung nakakaligtaan natin kasi nga sobrang dami na ng ginagawa natin sa araw-araw, fast-paced ang buhay eh. True. Di ba? Nasaan na si tawagin mo na yung ate mo. Ay, nandun pa po sa computer siya, mamaya na daw po susunod. Di ba? Ay, tawagin mo si Bunso, ayaw po magpastorbo, naglalaro po, nagmo-mobile. Di ba? True. Pero dito din sa kwento ito, parang pinapakita din sa atin yung balanse ng buhay na hindi porket mayaman ka, okay. Kumbaga may mga sacrifices din na nawawala. Correct. Kung Correct. nag-up yung mo, hindi porket mayaman, wala nang problema. Mas marami. May trade-off yan lagi. Oo, laging merong Laging may kapalit. Hindi pwedeng hindi. Sabi nga nila, simple ang buhay, mas masaya eh. Pag yumaman ka, mas komplikado eh. Kaya nga, di ba, kaya nga, hindi mo dapat i-compare yung buhay mo sa iba kasi kanya-kanya ng struggle yan. Yes. Di ba? Ewan ko kung nandito ka natanghen, yun yung sinabi ko minsan kay Chuper. Minsan, tinitingnan ko yung buhay ng mga nagkakahera, halimbawa sa Pure Gold, ganyan. Tapos iniisip ko, parang dali lang nung ginagawa nila. Ano kaya kung, di ba? Oo. Ano kaya kung kung ganun din yung ginagawa ko. Yung parang, yung very routinary, tapos ganun lang. Pindot-pindot, Oo, ganyan. tapos Sa pagalitan ng matataray na customer. Oo, ng mga customer ganun, tapos pindot-pindot ulit, ganyan, Oo. di ba? Tapos nung minsan, may nagtanong din sa akin na kahera, tapos ang tinanong niya din sa akin is, ano pong feeling po na ganyan po yung buhay. 'Di ba? So ibig sabihin talagang kanya-kanya, 'di ba? Na Correct. hindi mo pwedeng i-compare yung buhay mo sa buhay ng iba. Tama. Kasi hindi ka pwede ring mainggit sa buhay ng iba kasi for all you know, naiinggit din sila sa buhay mo, 'di ba? Tama. Who would have thought na ang na posibleng mainggit ka sa buhay ng isang simpleng kahera? 'Di ba? Correct. Na parang ang simple lang ng buhay nito ha. Wala masyadong iniisip. 'Di ba? Lalo lang i-add niya lang lahat. 'Di ba? Balansehin, parang madali lang, 'di ba? Pero siya din naman nag-iisip siya, ano kaya yung kung if I were at the other end of the lane, 'di ba? Na ako naman yung namimili, ako yung may perang pang grocery. Oo. Ano naman kaya yung feeling? So see, we all have our own struggles to face. Yan nga pinapakita na balanse pa rin yung Truth. buhay natin. Hindi porket yumaman ka, wala ka ng problema. Hindi totoo Masaya yun, ka na. ha? May Hindi totoo struggles yun. din, pero iba na. Correct. Mas malaki diba? yung problema nila, mas maraming isipin eh. Hindi rin Oo, naman pag kumikita. hindi rin naman porke mahirap wala
wala ng problema. Meron din. Diba? So, kanya-kanya po yan. Tama. So, hindi natin alam ang tunay na pinagdadaanan ng bawat isa. So, be kind. Be kind. Maging mabait ka, And- diba? Yes, and let's not be quick to judge. Wag nating husgahan. Ano naman yan, yung tao na yan eh. Hindi natin alam ang tunay na pinagdadaanan yan. Diba? And stop comparing your life to others. Kasi Correct. kapag kinumpara mo yung sarili mo sa ibang tao, you are just insulting yourself. Truth. Iniinsulto mo yung sarili mo. Kasi nakikita mo yung magaganda lang sa kanila eh. Diba? Buti pa sila, buti pa sila, buti pa sila. Bakit sila ganon? Oo. Bakit ako hindi? Correct. So, ganun yung magiging mindset natin. At pag naging habit na natin yun na sinasabi natin, buti pa sila, hindi tayo magiging masaya. True. Ang lalabas natin, magiging tayong inggitera. Tama ng kakakumpara ka bisyo. May may mga... Lahat tayo unique. Kaya nga kung titingnan mo yung fingerprints natin, And even iba-iba. tongue prints Oo. are different. Ganun kaiba po. Diba? Tama. Tsaka gusto ko talaga lang ulit sabihin na maging mabait tayo sa bawat isa kasi hindi mo alam yung battle na finiface niya eh. Tama. Halimbawa, yung katabi mo dyan sa FX na yung saltik na saltik, Oo. nakakainis pakinggan yun, nabibwisit ako pag... diba? For all you know, kaya siya ganyan kasi kailangan niya na makarating sa opisina kasi may kailangan siyang abutan na kliyente kasi pag di Oo. niya naabutan, hindi siya makakaano sa trabaho niya, parang last ano niya na yon, Oo. last chance niya na yon para ma-maintain yung work niya. Yung Correct. mga ganun ba? Or maaaring may sakit siya, di ba? diba? O maaaring nagda-drugs din. Or parang ganun. Natutuyuan yung laway kasi puro asin. Oo, diba? Malay mo ganun. Diba, hindi mo alam eh. Hindi mo alam yung kwento. So, maging mabait tayo sa bawat tao kasi hindi mo alam yung pinagdadaanan niya. Correct. Huwag maging mapanghusga. Correct, diba? Ang kwento po ng Mahiwagang Burnay ay original na likha ni Panjo ng tuyongtinta.com. Hi, Panjo. Matalinghaga ang iyong kwento. Oo nga. Nung nakita kong Panjo ng tuyong tinta, nagtanong kagad ako kay dun sa writer natin. Oo. Baka naman palalim na naman ito, hindi na naman namin maintindihan. Matagal na humingi ito ng fan sign sa atin. Sabi ko sa kana pag gumaling na yung pyogenic granuloma ko sa ilalim ng ilong. And yun, sige. Thank you, Panjo. Salamat. At kung ikaw meron ka ring mga kwento na pwede mo nga at gusto mong i-share sa amin, dito po sa email. Hindi po namin i-entertain yun nasa FB. Pati lalo-lalo na DM sa Instagram. Napakaliit lang po na Instagram. So, hindi po namin siya makakopy. So, email lang po mga kabisyo. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, mga kaibigan, nakakatakot, ganito, may lalim na kwento, matalinghaga, nakakakilig na kwento, nakakatawang kwento, i-share nyo po sa programa ng Tambalan. At malay mo, kwento mo na yung pag-uusapan namin sa mga susunod na araw. Corrected by. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. May mga babatiin ba kayo, partner? Ito, nakatutok sa atin, nasa biyahe papuntang Subic, ang ang mga masisipag na bumubuo ng sangguniang barangay sa Lukban, Quezon. Hello po, good morning. Ayan, mga taga-barangay 3 to, papunta daw sila ng Subic para sa isang seminar. Nandun nakatutok sa atin si Kapitana Willer Racelis. Kapitana, good morning sa iyo. At kasama niyang nasa biyahe din na nag-celebrate ng birthday si Kagawad Aga. Yan, ingat po sa inyong pagbiyahe and enjoy your special day, Kagawad Aga. Ito lang, congratulate ko lang si Lovely May Alvarez dahil gagraduate na daw sa training nila sa Kaap Philippines. Congratulations. Alright. Uy. Salamat po sa pagtutok and enjoy mga kabisyo ang araw na ito. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang wala 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station.